Ala, Uy, Lord. siyam sa mangka. Loko. Walang iinom. Gutom ka dahil. Walang ibirik ibirik yung mata mo yung bakla. Grabe. Gutom ka kanina. lami. Grabe no. Kanina ba ako nag-calm down? Nagkaon. Ano lasa ng manok? Ang harap. Yung pa nga nakakagat. Oh. Huy. Huy. Fuck. Kumukha ng confidence. Binenta mo to sa akin, so ibig sabihin, 'di ba? Binenta mo sa akin to, 'di ba? Kaya saan ka umugot ang confidence? Pwede mo naman bilhin tapos ibigay sa iba yung deserving magsuot. Ibalik mo na lang yung ano, bayad. I-refund ba? Mga paninda mo pala, hindi mga ano. Pabagay Tingnan mo, sa, oh. pabagay sa Hindi, ano nga ang pangit nga di ba? Sabi mo? Ang cute mo. Oo. Ang cute. Di ba? Sabi niya po, hindi raw bagay sa akin tong dress. Ayun tong top. Ang cute mo dyan. Ano, sabi mo hindi bagay. Hindi nga bagay pero cute. Ibalik mo na Iba lang. kasi yung maganda, iba din yung cute. Hindi siya bagay sa'yo pero cute ka. Ayun At sinasabi. least, di ba? Ang aga mo, hindi ka na nakatulog. Ano na naman? Target ko kasi $100 kaya hinagahan ko. Hindi pa. Huwag ka naman total. Mahaba pa. Kulang pa. Alang-alang sa Hong Kong trip. Thailand trip. Kaya ka ba nandito? Alang-alang. Ito naman ha? Oo, magsipag pa. Maintenance yan na to? Andun yung, kaya iba yung gamot niya. Dito yan sa bahay. Ay mga gamot. Ayan. Alin? Okay na doon? So, Ang taning yung kaya ano siya nag-chicha. ito na yung ating, ito na yung Hindi siguro putahe. day, no? Sa may tayong fried chicken. Ano to, sister? Adobo. Maliguan ba ang full day? Adobaho. Ay, ito adibaho. Pila yung tao ba? Ito naman. Natatasan. Pinatatasan? Really siya. Hindi ba minudo? So the celebration is only intended for the hinaguan staff. So, batik is now cooking. What's that? It's gulay kasi gusto ni father, nag-request siya ng gulay. Anong gulay yan? Sari-sari. Sari-sari. Para hindi puro meat. It's request. Hala, paano? Grabe naman yung Ako biyahe. nakayos dito kanina. Uy, grabe no. Grabe talaga yung pagbabiyahe sa Hong Kong tsaka Thailand. Ang konting parang mga father. Pila sila kabok. Kulor man sila. Andyan na ba sila? Andiyan na. Nagsimula na. Pero di rin Hindi pa nag-start. Puntahan natin sila. Welcome to Hinaguan Farm. Nag-start na pala. Hindi pa na sila father. Tingnan natin. Amen. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins. As we forgive those who against us. Do not lead us into Happy birthday. Thank you. Isa ba? Uy, bay.
Bahala ka. Oh, sige, punta. Oh. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Manalangin ka ninyo ang Diyos na mapagagahon sa Latanan, ang namahan sa Ibamanas sa isang Espiritu Santo. Amen. Congratulations! Congratulations! Kandila dire. Mga nakarami, oh. Paspas kaayo. Caridad, Bimbo. Daddy. Ay, bakit? Hindi pa ba tapos? Ha? Hindi pa tapos? Wow! Meron pala tayong security dito. Sa imo hain eh? Parang parehas kayo ng color ng uniform. Wala yung uniform sa bat? Hasta ang Sa school? Oo, di ba? Pa-uniform. Community. Father, kawan naman na Father ha! Sige pa! Ay, action Father! Hail Mary punit. Tumpay din sa bingo with mine. Nada to katong dako mo. Ito na. Yung ating mga Bingo na kamay. meals. Yan na ang ating kainan. Wow. Mang, papicture lang ako, Mang. Wow. Hello, Tal. Bawal nga pala yung ano. Hala. Para yung Britney yan. Day to you! Kailan din kay Karen. Turun dahil, nako, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ah, birthday man siya, birthday man naman siya. Birthday man siya.
Oh, dali. Dati Jo, dati. Dati, isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayap tal. Happy birthday! So, thank you so much sa lahat ng mga tumulong para mabuo itong swimming pool at functional na to. Thank you so much and God bless everybody! Yay! Kain na na! Ito muna kaon para litson ang last. Kaya naon lang, nanay mga kabot-ot, manuwak-wak ko. Kain na na! Ay, mga restrict ano sa YouTube. Kaya ko anong buo. Ay, lang Oo. Oo na mga broken hearted! Kita sa video nga nag-react. Pakurta ng balat. Gamay ra, tikim lang ko. Ano ito? Ang dami. Ano ba? Ano? Mars! Happy birthday! Salamat. Anong ano mo? Wish? Wish. Isa wish ba? Health. Na. Ano masabi mo sa imong sister na di naman gwapa? Salamat sa pahanda. Na ay prihamda. Oh, napre ang handa. Na sabay. Sabay pala dyan, ante. Message sa imong sa imong anak. Thank you. Thank you. Thank you. Wala pa nahuman. Pero at least, meron na kayo pa location ng inyong family kapag mag-bonding. Sa imong anak na nagbo-birthday, Charin. Ambot sa iya. Sumon. Kanang ano ba, wish mo lang for her? Same as usual. Love ko pa rin siya. Salamat sa Lord nga giabot pa og 30 years ang anak ko. Inaot nga daghan pang mga katuligan niya mo siya kinabot. Yan. Thank you. Kay daddy. Friend. I love you. Marami ka may birthday. Grabe ka na. Grabe na ka-sexy ba? Mura pagluto, wala ko nag-ilis. Mura nagluto na ako. Kapoy na pauli. Matapos magbantay magbantay sa mga gawa. Mag-graduate ako din eh. Magbantay. Ayun na. Magbantay din eh. Congratulations, Ted. Ayan. Thank you. Kasi may bago na kayong location ng family gatherings nyo, especially. Kaya naman to ginawa para di sa pamilya Especially ninyo. to you. Oo, di ba? To Brenda, congratulations. Ano si Daddy? Ay, pagkanon. Asan si Daddy? May regalo ako kay Daddy. Para sa birthday niya. Lit naman ka na. Ay. Ha? Kasi ngayon lang nagawa basta. Kadugay pa magawa. Ang tagal-tagal naman magawa. Ay, kunin ka. Alam mo kung ano? Regalo ko? Asan siya? Sa kayo? Sa ka magpwesto? Dire. Under the tree. Daddy, happy birthday. Nako. Dugan nagikain mo ng regalo ngayon ay andabang Ngayon ko lang nadalay. kanya nadala. Daddy! Nangka. Nung nakaramo mo nire-record
request check kasi favorite niya daw po yung nangka. Nagkainan na po yung mga bisita. Daming bisita. Ayan na. Ang tari ng ano nyo ha. Location nyo ha. Oh, date under the tree. Ang taray naman. Taray ng date. Oh, under the tree. Tsada. Ha? Unexpected, di ba? Oh. Kainan na po sila. Hala? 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 Ano na mga dari? Ano na mga dani? Wala may ka na invitation dapat. Ano ka naman kang ano, napatawag mo sa mong resort mo nang ingana rin ka. Piling ba ka dito, Port? Bisan mo mag-imkuan dito. Ay, maganda din. Oy, kanang, ay sa first touch ko sa pool. Try them na First touch? Kanang first kong ulit. Ayun na pag-message. Oy, kanang, padayon niya po. Hag sa ba? Ay, nagay ko lang yung plastic, kaya pag ganinin mo, ayan. Wala man. Hag sabi. Hala. Ayun na din. Kaon na po. Ano, bakit ba kasi talaga hindi ka pumupunta? Sala na ako. Sa'yo mo baga? Pero po. Sasala mo na. Okay, tinood ni. Nasa nga, nasa Argel. Ang sumin pa ni. Congrats galit siya. Nagato sa sila? Hala. So ipapasa mo naman. Kanang. Tao na dito. Thank you so much, King. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much kay Mama Weng. Thank you so much. At Mama A, thank you so much kay Ate Cheng and family. Thank you so much sa lahat ng mga bumuo ng functional and ng swimming pool. Kay Daddy bilang foreman at si Mama na tagabantay at syempre mga trabahante ko. Ang mga social climbers at lahat ng mga naging bahagi nito. Maraming salamat and God bless you all.